Matinding init at dagdag gastusin pinaghahandaan na ng mga pamilya sa Dagupan para sa pasukan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Harvey Magdaraog. 104.7 IFM Report. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo kasabay ng maalinsangang panahon sa araw-araw, paano nga ba naghahanda ang mga magulang at estudyante sa nalalapit na pagbubukas ng klase dito sa Dagupan City? Habang papalapit ang enrollment kasabay ng maalinsangang panahon, unti-unti nang dumidiskarte ang ilang pamilya sa paghahanda ng mga school supplies, baon, at iba pang pangangailangan ng mga estudyante sa bagong school year. Ayon kay Rani Nones, isang tricycle driver sa Barangay Pantal, maaga na umano siyang nagtatabi ng kita upang matiyak na may pangtutustos sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Dagdag pa niya, mahalaga rin ang pagtitipid sa konsumo ng kuryente at iba pang gastusin sa bahay upang mapagkasya ang budget para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Nag-uumpisa ng mag-save 50 araw-araw. Abala na rin ang mga estudyante sa paghahanda para sa nalalapit na pasukan, lalo na sa maalinsangang kwadrado ngayong tag-init. Sa kabila ng pagtaas ng pamasahe at presyo ng mga bilihin, nagsisikap pa rin mag-ipon at tumiskarte ang ilang kabataan upang makatulong sa kanilang gastusin, dagdag na rin sa pagbili ng mga portable funds. Bali, dala na lang po ng payong at tubig po. Isa na rito si incoming grade 12 student Edward De Vera na naghahanap ng dagdag kita habang hinihintay ang pagbubukas ng klase. Sa kabila ng mga hamon sa gastusin at matinding init ng panahon, nananatiling pursigido ang mga Dagupenyo na maihanda ang kanilang mga anak para sa edukasyon at mas magandang kinabukasan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Harvey Magdaraog. Tatak! IFM! IFM News. IFM News. IFM News.